Hello, magandang araw sa lahat. So, nandito na naman po ako, si Mabel ng Rediga Farm. Ngayon ay magluluto ako ng isa sa mga kakaibang pagkain ng mga Bicolano. Ito yung tinatawag nilang pinasabatan or pwede rin tawaging sinuuan. So, ang gagamitin natin ditong main ingredient ay ang murang-mura pa na talbos ng laing. So, ito yon guys. Yan. So, nakapilipit pa talaga siya. Nakapilipit pa sa tangkay. Yan. So, ang gagawin natin dito, ibubuhol yan. Itatali natin ng ganito. So, ito masyado maliit. So, itatali natin ng ganito yung murang talbos ng laing. So, lahat gagawin natin ganito. Ayan. Okay, so yan, ganyan. O, di ba na-curious na kayo kung paano ito? So, sige guys, samahan nyo na lang ako. Ituturo ko sa inyo kung paano to gagawin. Ito na yun guys. So, ito na yung iba nating nagawa. Yan. So, itatali lang, bubuhulin lang natin yung talbos. Yan. Yan. Laing po talaga ito. Tingnan ninyo. Laing talaga siya. Kapag binuka, yan, ganyan ang itsura niya. So, laing talaga yan, guys. Yan. Laing na nakapilipit pa siya. Yan. So, ang gagawin natin, tatali. So, yung mga sobrang liliit na guys na hindi naman na kayang itali or buhulin, wag na. Hayaan na lang natin silang ganyan. Ayan, so mamaya susunod natin yung kasunod na procedure. Ayan, madami na yan guys. Mayroon tayo ditong luya, sibuyas, bawang, konting paminta, konting asin, sili at kalamansi. So yung sili natin buo lang siya, hindi yan hihiwain. Pero yung kalamansi, syempre pipigain natin yan. Kasi dapat medyo maasim yung ating sinuuan or pinasabatan. Ang ating main ingredient. Binuhol na talbos ng laing. Mukhang masarap to guys. Ayan na guys, pinakuluan na yung mga ingredients sa tubig muna. Yung karne, sibuyas, bawang, luya, konting asin at paminta. Ngayon nilalagay na natin yung binuhol na talbos ng laing. Yan, so medyo lulutuin muna natin siya sa tubig. Saka natin pasabatan. So, pasabatan sa Tagalog, pasasalubungan, basta yun na yun.
Ito na naman ako, hindi na naman ako natuto sa Tagalog. Tagal-tagal na dito. Basta bahala na kayo mag-adjust. Yan guys, kung mapapansin nyo, konti lang yung tubig. May napahalo, hayaan mo na. May napahalo na magulang na dahon. Yan na guys, medyo kumulo na yung tubig natin dun sa gulay. Lalagyan na natin yung gata. Yan. Maripitek na gata. Yan na guys, amayin nyo, napakabango. Amayin nyo guys, napakabango. Ayan na ang ating pinasabatan. Napakabango, nilagyan na namin ng kalamansi. Ayan na guys, luto na ang ating pinasabatan na talbos ng dahon ng laing. Ready na siya kainin. So, tara guys, kain muna tayo. At bago ko tapusin ang video na to, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng subscribers, sa mga luma at bago kong subscribers. At kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, makikisuyo na po. Parang awa nyo na, mag-subscribe na kayo. Pwede nyo rin po pindutin yung like or thumbs up button dyan sa baba. At pakishare nyo na rin po ang video ko na to. So maraming salamat at abangan nyo yung mga susunod ko pang videos. Bye!